Huwag kang masyadong sakim sa lupa, pera at ari-arian. Ito ang isa sa pinaka-toxic na attitude ng isang Pinoy, ang pagiging sakim sa lupa at gahaman sa kayamanan. Only in the Philippines, yung kayo-kayo lang ding pamilya ang nag-aaway-away dahil sa mga mana na may iwan. At only in the Philippines, yung ultimo magkakapatid nagkakawatak-watak dahil sa pagiging ganit na kung iisipin, ang katawan natin ay magiging parte din ng lupa. Dahil sa lupa tayo nagmula at magbabalik din tayo sa lupa. Yung mga yaman na yan, hindi nila yan madadala sa pupuntahan nila. Mapapasa lang ng mapapasa sa iba yung problema ang iiwan nila sa mga tagapagmana nila. At tandaan natin itong mga idol, ang lupa, mainit yan sa mga mata, pinag-aagawan at nagpapatayan pa nga. Pero kung iisipin,